Irugit ayon nga ibasa, ito yung ibasa di pagkasalitaan ni Edmar nga napoluan duwa ti asawa na. Sa gudayin nga ti surat ti pagkasalitaan ni Edmar. Idi kalman laeng. Idi kalman laeng manong nemi nga si Mang Petak dito'y bangkag ket mangko ti tungtung aw iti karoba mga balay. Dinamag ko manong nemi kini baby ti asawak nga ore baketen ket baby pa lang ti awag mi ken kuana. Ha, apa na mapasama kita baka karuba? O anen di kayong. Ana? Ti asawa ni Manang Chin na atake. Ket intry da iti hospital lang yung dead on arrival. Adan iti funeraria. Awanen ni Abirat. Abirat nga kardo. Nagtugawak manon name ya kasla nabannog unay. Ano arti mamalin tayo? Bakit? Kat kasama tinagtong pala ni Abirat. Ni kayong mo. Ti asawa ni Manang mo. Ti pampanunutak kitagitubing. Dadakkel dapat na. Tinauna, college na. Tiduang inaudi, dadat high school. Una, ubing dapay. Kaya siya kumatmatay. Ha? Edma, saan? Dua pala taon tinaudi. Sa adat elementarya, dagiti dua. Sabi ko mata, saan nagtumat ng matatake? Iso nga nanadam ti Bagim, Edmar, di ka nagbambanog. Saan ang ba't mo na yung mapambanog na panagbangkag ko Duwamat nga baka, titarakan ko. Tarakan nga kaldi nga, ti medyo Ketsi ka. Adamat indam nga baboy nga tarakan mo. Saan native nga manok. Adamat tin bukod ti nga balay. At tapi bukod ko nga tricycle, pasari nagpasada. At tapi kurong-kurong, pagluganan, pangiluganan ka nagiti mawuras ka natin, no? Tiyempo ti harvest. Agim, ni Manang morod nga Jin. Kasanundan tupay nga mabihag digiti anak na. Kaya awamot ni kayong kardo. Ang bali ata, damat digitahay ko. Parin aid yo. Parin aid na lang Nimot lahing Manang Jin, tikikan ni Uncle. Wana ta, makita na nga nasa siya at tibiyag tayo. Di adad na nga pawitan na itan, tawanan ni Abirat Cardo. Ay, apo, kinamlatibiyag kaya. So nga si ka, Edmar, gananad ka. Kastamat kang ka, baby, bakit? Kastamat ti bagam ka na kita talungan nagta. Sabi ko tawan ti dagas mapasamak ka na tayo. Sabi ko may kanta tinaran niya masagbayan ng talungan nagta. Manong nemi, sampay nga na isang pet ti bangkay, ngem kalpasa nga nakadigusak na panak manong nemi ti balay ti ipag ko. Sinabat na ni ipag Jean manong nemi ket inarakop na. Kayong ngawanin ni manong mo. Apo manong. Tsak manamuno anya ti mariknak iti day nga panaharakop na kanya. No muna ti subsub na ti rupa na iti barokong ko. Inapro-aprusak mo at buok na. Sako, inapro-aprusan ti buok. Bukot na. Ala, Manang, agtugaw ta. Tapno makapagplastar ta. Istoryaam kanyak nuatat na pasamak. Kaligdigos munsa. Uwain. Ito na kayo na ako nga nagbodya bangkag. Nagdigos ka. Kalayon ba't nagdigusak no kasta nga? Baka inanaakon nga kapodya bangkag. Napiyapay kayong kakayong. Taapay pag. Amom ng istimarim ti bagim. Ngayon ngamin, kardo. Naglaing nga uminom iti arak. No aga po iti pisinan. Mapan ka naging barkada nan. Dinagpayan masango. Ana? Ano dapat nga napatpatig ti arak yung kuha ng imiti siyak. Kahit mo asawan, ipag,
sakbay nga natay, nabayagan nga on napasama ka na kayo. Ay, nabayagan. Nalipatak pa gindi. Kaslao mo't interest na. Nagloko mo't niya birat, no napinpintas ka pa ni baby. Natako na. Uy, talaga mo't. Ububing ni baby ti duwa tawan. Ngem, naububing tilangam, kinapimpitas ka. Ngem ni ating mo. Hindi ka man nagsasaw, ti kasta. Talaga mo't. Abos na din nagsagsagidan. Tanapat patig ti arak, sakit kita na tayon. Di kad kahit nasawan nga awanin. Dada ka diti pampanunutem? Saan ka di nga ti pampanunutem kaya agsapul nga para karagitan na kayo? O problema, tadamat ayuda mi jay Amerika. Hindi pampanunutem kita. Ano pampanunutem? Hindi bang paragsak ka niya, kanat serbina ako ng mga napinpintasak ni ading ko. So nga, kayong nagkidawag to ka di kayong kahankan to ka di ngang paida mga. Ala, Diyos ko. Kinapudno naman ng nemi itiday tanga panangar-arakop kaniyak ni Jean. Kat talagang kastauna yung tirasok, ti armas kumano. Diyos ko. Ang mga hampay na itabon na di abirat ko, kitadan mapasamak ka na kami. Hindi kasto nga Allah, hindi pa ilagayam nga da pa nagkursunad at ipag ko kaniya. Edmar bayaw. Ulitek, nagkidawak to keng ka, di nagtupapaidaman na. Tawari kita umot sabsabali ka na kami kini ading ko. Nagkapsat kami. Kahit mo sawan, asawak na kita agkapsat. Hantang ibagbaga ilimlimad talang loko ha. Hoy, arako panakman. Parbaring no, may wagsak ko tiliday kun panagsagabak ti panakatay ti asawa. Arako panakman na, da makakit-kita ka na tayo pag babablat ta, mawatan data. Ala na, Edmar. Loko ka, di pa na isang patibang kanilakay mo sa balit araramini mo. Mailiwak namin. Bisituan nakman. Di ka magargari ka na ginibibig ko. Ha? No siya mo nga, Jack mo ori nga sik ti mang bisito kan Jack. Siya ako ni mang bisito ka. Lalaki aklang manong name. Ken husto ti kunana, ken kunak, nakaslaub ubing ni Jean ngem ti asawa. Nabangbanglo ken napinpintas, nakasipsipukel ti pamagi. Nakapapaot dahi tama nung name meron panaglanang digidibibig mi. Ngem nagrinok at kami, di madlaw ko nga umay ti asawak mano. Hoy, imadayo isuna. Ala, katalangat mo balin tayo? Baby ading ko. Manang, awanin ni manong mo, ni kayong mo. O nga, tunan nung isang pita di bangkay. Tumbigat siguro. Kailan na pala urayan tayo? Kaya kawawa. Kuwan tayo, pakaiman sayagan na ka di. Agkuwan tayo na. Agurnos tayo. Sige, Edmar, kabasit ipakaamuanan di kita ko. Parang official ta. Kaya kita kapurukan tayo ta ko. Ipan na tulda. Tulda ka da, tugaw ka dalam saan. Noawang nga ni baby, manong name Jack Lamon. Baka ginuyod na ni Ipag. Iti kwarto da kini Abira. Linikliklikak ti Ipag ko manong name kabayatan ti Mansayan. Gabota talaga nga kasapulan na nga madanto sa bali agundaway ko na. Wen, saan pa lang ita? Urayan pa lang makabulan nila kayo mo ko na. Yung Jack mat kaya't manong name nga saktan ti asawa kag sipod ta ipatpatag ko ni baby. Jack kaya't manong name nga gumulo mariribok ti biyag mo.
Nakapimpintas ti relasyon mi nga agasawa kastamat ka ni kita anak ko respetaran dak nga amada manong nimi respetaran damat ti inada. Dayawan da kami da kita anak mi manong nimi tasang kami pa nga nagapa. Kasanon no karelasyon kami kini Jean. Kasanon no maamuan ni baby. Anang atat na mapasamak. Dakkel nga gulo. Gulo lakid di mano. Adan makabulan manunemi sipod natay ken nabalo ni Jean manunemi. No umay ni Jean dito'y balay manunemi likliklikan. Uwan mano, likliklikan. No mampay langana ti kadigdigos na naka-short na sleeveless. Langana ti mawaw launay mano. Kat nagsabat di kiti matami ag pakpakaasi di kiti matami. Ngim siyak di ag pakpakaasi ipag kunak tinakam ko. Diyak kayat nga liputan ti kabsat mo. Diyak kayat nga madadail tinagan ko kadigiti anak ko. Diyak kayat nga madadail tinagan ko iti barangay ko. Ngim, nakadakdakkel nga ngim mano. Ito na minsan nga aldaw manong nimi nga madbadi ti bagbagi ni baby siyak tinapan iti ay tiyandaan tapno inak ilako di kiti hinarbes ko nga nateng. Siyempre kurong-kurong tinangiluganak. Idi manong nimi ta malako kon ta adulat ta di kiti agangkat. Idi addamang paypayapay kan. Nakiktutak. Ni Jean. Napanak ka. Abay. Aba ipag, Jean ko namlatan. Aba ilikliklikan na. Anak, tinamnamayan kong harod mo't karamidan. No di mo kahit na sadya ti pagaramidan da. Di dito'y. Di ka di masyang ganyan. Amo hindi mabaybayan na kung ti asawa. Kahit makitkita ka. Na naroon ka digdigos mo nga nakauyos ka. No mabalin na ko tagtaraya ka mga rakop ken ka. Kaslayta kahit kang harakupin. Oh my God. Papananta. Kadadal sa dyan kurong-kurong ko. Kurong-kurong. Nalipatam ka din nga ada na panawan ni lakay ko nga lukan. Ban. Isa paglukanan ta. Among patag-drive, damot lisensya. Kahit pamananta. Basta umay ka. Umay ka. Ginuyod nak manong nemi, kalpasan na, naglugan nak, kitso alala ka tinag-drive, kit inturong na manong nemi, ti may isang beach resort. Ala, sa pula nak to ni baby, ti kapsat mo, pinanawak nga dasog banit na. Di mo pala panunutin deta. Pagarup ng tulatan ang asa mo pa yung dagos ka na lako. Sumrek tayo direta ng hotel. Insarek na iti kumpan ti hotel, ti beach resort, manong nemi ti ban na, iti may parking nan, manong nemi, isot na pan nagbayad din, manong nemi, kaya di adda kami ni tuneg ti siled, manong nemi, inikat ng terwatan. Wow! Nagmayat na pa magi, manong nemi. Napintas met ni baby, ngem sa bali ti pintas ni Jean, manong. Medyo chubby. Nga. Wow. Oh, kanya pala ito Ryan. Sobra tinatay. Gago. No Jack Mariro, dandani inim nga bulan, awan na pasamak mi. Kini Cardo. Ita. Nabimpindasak yun ni ading ko, di ba? Ano pala ito Ryan? Uno Ryan ka din nga siyak ti mangikat iti t-shirt mo? Siyak ti mangikat iti pantalon mo? Inaramid naman. Nakalalusot pa nang ikat na ti t-shirt ko, pa nang ibaba na ti pantalong ko, pa nang ibaba na ti brief ko, sana insakbol mano. Uy! Jean! Uy! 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 Apo, na ti pananganan mano. Di ba inaramid ni baby na ito'y mano. Isupalat ng aramid. Apaw na yun, apaw, naglaing kan, ipag ko na. Pwede mauman manong nemi kat kakaasya ka ng kontrol.
timakder manon nemi ket inamalan na iti bibig ko. Inala na ti maysa nga imak inturong na iti barukong na ket syempre biyang kumeten at tinang ramas-ramas. Inyedda na ngayon data ti bagina manon nemi ket di tameten nga si magpatag iti kama rinabawakon man. Inserak nga dakos digiti dua agurong ko itinagbaitan digiti legs na manon nemi ket inkalawak ti kayang nagasagana akon manon nemi ta itay pala ibagana nga alan ko na. Iso tinangala pa yan manon nemi iti armas ko kininturongnan ti ruangan ti kuweba iti tamayusok na manon nemi duwan nga ima na tinangguyod iti patong gutap no. Buwan manong nemi sabali nga putahe, sabali nga raman, sabali nga imas manong nemi. Kasta una yun atin nagpanang rusod-rusod, kasta una yun manong nemi tinak panagbayo-bayo, panagkabali. Dahil nga ibaganan manong nemi ang mapanan ni Sulo. Ore la mindua nga mapanakon ko na. Sa ako matin pinaspasan manon nemi kat nagsabat kami manin. Bono nagsabat kami pa. Oh, Edmar. Sikala ko man tinagbalin nga sawak. Sikala ko man. Tapay. Awang kastoy tilaing. Ti dating asawam. Awan. Hindi daan mo ang iso. Imanipod iti karami mati na mabarte. Awanin. Iso nga talyawa katalyaw itikin ka. Tabarbaring no mapansin na. Baring no madlaw na. Yung napaidam kami. Baga no saampay nga natay. No kumat saampay na natay. Ti asawak kinawa kumapay na pasama kastoy niya. Edmar. Agtulad tayo. Ano pagtulagan ta ko ma? Schedule. I-schedule ta. Kaano kay kading kaskastakin ni bakit mo? Every other night. Oh? Oo, ni swerte ni baby. Every other night. Idinto ta. Ni Cardo kita. Dalikat pa nga maisat makabulan. Nagloko mo ta dyan nga lakit. Idinto nagpindas ka nagbanglo ka. Sungaron deta. No every other night, no Lunes kuma, siyak man ti Martes, Merkules siyak man ti Huwebes, Biyernes siyak man ti Sabado, Domingo siyak tuman ti Lunes. Siyak to kakaasi. Suportarang ka, edad ko na di pagpapigsam, no dumaawat ko nga ayuda di Amerika, edad ko keng kadgudwana, madi ka pa nagrigat trabaho kiti bangkag. Panagtarakin ko, kalpasan. Every other night kada kami kini baby. Kitsi ka. O, kuamat bakante. Una saan, maminsan laing kini ading ko. Ket mamitlo kanyak ti makalawas. O, makunam. Adatukit din keng ka. Nim ti ading mo, kit isot asawa. Ket nim imasak mat, nagagagatak mat. Iso nga. Alaman na yun. Isumeten manon nemi ti ipag ko nga balo itinang romansa kaniya. Ket inulit naman nga insakmul sana imbang kirid ti posisyon na ket addan dagiti saka na iti ulok manon nemi ket nangan kabin nga dua. Addan manon nemi ti asong ket na panang kinit manon nemi ti armas ko iti kastawon met nga inak panang not manon nemi iti ulo ti tilati. When namintalo kami manon nemi nga nagpapas iti unos dayta nga talong oras. Kalpasan na intan ko na. Tanalabas ba yun nga pangal daw maano. Mabising ka? Adaras tao lang ito Manganta pa Di mo kaya ti agsida ti sinigang nga maya-maya. Maganta kordera. Kapilitan manon nemi nga nangal daw kami pa.
Itulog nakmet lang sa diyatsyandaan, kat naglugan nakmet lang ti kurong-kurong ko nga nag-awit dito balay. Bali nagsaruno kami man. Dinamag nga dagos kanyak ti asawak no apay nga itala nga sumangpit. Imposible nga awan na dagos tinangangkat karigitiyan. Nating nga, napamuin paangkat? Nadadailanak? Nadadailan ka? Isang inururay ko nga natramaan. Abi nga nagsaruno ka kay ni Manang Jean. Nagsaruno ka niya. Nagsaruno ka edimte. Kanang bibiyang ko kumano saruno kami. Nakumat bibiyang ko kayong kuwalan. Abi nga natakaamat mo ni Manang mo. Abi nga nga nagsaruno kayo ko nang. Anak kahit mo sawan? Ha? Anak kahit mo para-parawaran? Ha? Awan. Lipatin mo. Hindi ko man nagkaskasta, baby. Yan ito na kasigising pa ka tao. Kasi lang mo lang ibagbagang at relasyon mo ginamanang mo. Awan, yung pagkakasta. Ikatam dito nga panagata po nga. Ang mga dito pangrugyan, diriri. Sorry. Awan panagatap ko kunak mo. Manong nemi orisang ko kumaakayat nguti babait may kalikagom. Umay nakpahindanunan manong nemi ti bangkag. Iti kamadrian manong nemi. Isupayin ti bang ipamuspusan no kasano. Mangala iti pag-up manong nemi. Uno saan kat standing position. Iti puon ti dakila puon ti madre. Kaya't kumit amanong gapota talagang adadan nga kasla. Adadang isun manong nemi ti adada pakaragsak kim ti asawa. Nabayag pa yun manong nemi nga saan ko ginaraw ti asawa. Agbalaw Edmar, mailiwakin ka. Ha? Apay nabayakin ka saan ka mailiw ka niya. At sa bali nga paspasukap, pag-isir-sirkap, pag-iampabutam yung tineta. Ha? Hindi ka managsawa sa kasta. Mabambano ka kay di bangkag. Mabambano ka. Makita mo. Nga kastaon ni bannog ka no, aggapuak di bangkag. Anak pakabambano ka. Agarado. Agdalos. Aggamot. Una tapos sa balay pakabagbanno ka. Di ka man Nuhapagit ganda ako sa ngagpungtot ka. Ada ngamin mangidandanon kanyak. Nga basta rin makita da nga umay nakadandanunin ni Manang Jean idya bangkag. Hana? Kasano ko ba? Naputan mo nga si Maalog isunin di bangkag? Naputan nga mo, adaan muna ng trabaho di bangkag? Naglagi pa yun. At sa baling magtrabaho na. Anak kayo tagyan ni anak kayo tagtrabaho di bangkag. Apay nga rin magbagada. Nga basta rin makita da. Nagpabangkag isunin. Di amuda kit umay nakadandanunin. Anda ka din mapaspasamak ka na kayo kinimanan? Awan! Sardin ka man. Sabay na bagbaga din tawa ya? Edmar. Lagi-lagi pa mga awan ti palimad nga din tulong tao. Madlaw ko, matkit. Uri di si bibiyag pa ilayag ni Manong Cardo. Kanada parang kursunada ni Manang Ken ka. Di adadatan, kaawanan ti asawa na. Kursunada mat at simpre. Sa mali pindas ko, sa mali pintas na. Nga dupit mangibagbag ang asla ubing tilangan ng itisyak. Iso nga posible, nga maposible nga isukat na keng kuana. Saan kantong isukat, baby? Pasukutan nga ron. Paturugtan, mawaling ka di. Ibudnum langin. Mawatan kay matket. Anat ako na. Nabimbinas do ipudnumon. Tamamat, maawatan kayo met. Awarita, kapsat kami. Ano ko ba nagpudnok? Di lang mabaling maturukan? Naku nyo, pagkapapa kayo. Pagkapapa kayo matad. Kidam, teramid mo. Ninanang nyo Magbaga na. Kabigatan naman ng nemi
impalagip dagiti anak mi, ti may panggap ti panagapag. Apay mo nga gap apa kayo tatang. Ninanang nyo tila da bagbagan at ata. Ado ngamin ti mga ibagbagamat din kada kami. Dua kanon ti asawa yo. Ano ya? O makita. Pati dagiti anak ta. Ibagbagadan ti amin. Siyak at mga ibagbagang umay nakadandanunin ni manang ko iti bangkag. O ano man ti bagbagada kada kayo, obing? Dua ti asawa ni papang datang yung kunan. Agkapsat kunan. Tama mati kay Mat. Edmar, napimpindas layangan no anong gutom ti Apo. Paunay kayo na ya. Di tayo kayo manlangan. Doyo, di ka pinalpas ka na nga. Yung may tulad mangan. Di ako babisinan. Kaya may katpet, kanas ko mangan. Pamanang nga rin, jabanggag. Ada siguro may mamalong keng ka. Talagang bagbang. Way, namawak. O ada manin umay mamalong keng ka. Ada umay mangpakan keng ka. Saan ko nga nauray manong name ni Jean ngay may dito bangkag. Nakalukloko kami. Saan nga ta siguro ang agananad no kasta nga may nakdanunin. Nga da makakita nga talaga keng kuan. Kasi sino nga saan nga makakita? Kahit nakadudkaduak ng bangbangkag. Ito yan ko nakaproblema. Ngayon dyan ko na ni baby manong name nga ibagaklain ng tipod no taurek at maawatan naman ti sitwasyon. Siyak ba na tinapan ni Jaili, manong name ti Tiyandaan, kaya may nakman dinanunan, manong name ni Jean. Jakun kayat. Jakun kayat. Yung tapagsaritaan ti amin. No, isot ko na nga, di mun kayat, di isot maudin. Napang kami nag-hotel, manong name. Kasano nga nga makapagked-ked at manong naimigit na kaimimas. Nakalalaing ka, Edmar. Mapne ka kunay ken ka. Datala ko man tinag-asawa. Datala ko man. Hindi malpas min napagustuhan tirik namin ti may kaduwagon daway manong kunana. Nagsarita kami ni kapsat ko. Nagpudno ka? Ha? Ngam ko na, ibudnum langin manang, tamaawatak met ket ko na. Kasta ka numat ko na ken ka? Han? Ngam timadi, dagi di tatao. Ngam mawang bibiyang di tatao. Ano ba't pakibiyangan na? Apay, pakpakan na tayo. Kababayin na. Ti question dito, awmet ti reklamo ti kapsat ko. Ti kang runaan dito, yung masaknan, ket ni, bakit mo? Ket saan lakit nga agriri? Di, kayat mo nga ron, tagbaling nga kabit. Hangkong ibilang nga kabit na. May kadwanak lang asawa. Ti ading ko tumunang asawa, sak may kadwa. Wano, dua kami. Dua ti asawa. No may kadwa ko nalpasamon ni ading ko. Ngayon madama ako kayo pa lang di awan ti may kadwa, awan ti muna. Sulat imuna. Katsyak ti may kadwa. Ngayon patas. Iti panangayat mo kada kami. Oh, mayat ka? Kat kasanong arti sitwasyon ita? Agkakaruba tayo mo. De, i-schedule mo, ti Lunes, nga umay makipangrabi kada kami. Sa kaumian, sa Martes tumet, itikapsat ko. Mayat nga ta, ni baby, isunod nga kasarita ta. Into no malam, wan into rabi. Into makaturugan di kita anak yo. Umayak to. Ibagam to iti asawam nga orayan. Orayan dak. Kasta nga rod tinapasamak manong nemi
napanak di manon. Tugaw ka manang. Apay natin ibagam. Apay yung baga ni Edmar nga ay urahin na ka. Taday bagam. Problema ti nga talo ti aming ating ko. Iso nga tatay mo't lang nga talo ti mga sulban. Kang kanayon ko yung bagbaga kada ko yung nagpadpada. Ipudno yung laeng. Dito lang ito horayet. Sige. Ipudnumikan ka. Ada mapaspasama ka na kami. Ngayon maawatan na kumahating ko. Kapsat na, agkapsat ta. Siyak tinaawanan. Agkidkidawak lang king ka. Iti sumagmano nga oras nga ipaaymat ti asawam kanya. Tati asawam, asawak matan. Ana? Agawem ti dadto mga oras ti asawak? Agawem ti dadto mga pigsa ti asawak? Nga ipan na kumaamin kanyak, ngim ibigay na king ka di daduma? Ano nga ron? Nagsina kami kasjay? Tan ibiling ko nga nagsina kayo. Matungpal yung adi. Kanyak saan? Ure kaya't nakngisina ti asawam. Kamatik tulat ta. Kapot kasapulag. Ading ko. Kapsat na. Mawadan na kuma. Saan ka kumangagpaidam ganiyak? Nakasgasat ka ngayong siyak. Ngayong data kinagasat mo. Mangiburay ka kadiak. Si kakadilat ng timayat nga gragagsak. Hindi naklaka di palubusan mo't nga gragsak. Agragsak ta nga doa din ko. Mayat ka kuma. Ora mayatak no sa nga kayat ni Edmar. Kayat na, hindi kami Edmar? Sakti ka kaasi. Ora ka la doa. Agasam mo data. Doa, ti asawa. Ngem kasta tinapasamak manong nemi. Schedule. Makadlaw di kiti anak manong nemi kiti sudat agriri. Magbagado matin. Mangibabain kayo, di kayo babain. Check alat sarsalita, di kayo tao, di kayo babain. Naamuan manong nemi di kiti naganak kada baby kasta matang giniching. Nagbakasyon da nga di na oras manong nemi ket inaramid dati amin tapno agsina kami. Iti ipag ko. Mayat man ni Gino no saan manong nemi impanaw da inya dayuda. Iti kondisyon manong nemi kanda ti puunan na pagpuunan na tapno di kasta ket pagnegosyo. Ket kasta nga rin tinapasama ko ano. Napanda, manong nemi nagnaid ito sa bali nga probinsya. Ket ne, mawanan na. Ket no kasta nga mailiwak kini Jean, umanay nga papapasak, nga arakupen kinagkak ti asawa. Pasarait sa lutsuden na. Sinut at that imagination mo. Ni manang ko na siya. Si Kamet, awanan ni manang mo. Iso nga kalayunan nakmaten. Hindi ko akit maluliwayan na. Maminsal at makalawas. Ita, rin nabi imot Di mo kaya? Kat aman Aman. Ngagawar ka, baka mo pumundandanunan ni manang ko sa jilo ko sara. Ubrak pa iti mapandumanon met sika. Kada ka met biyag ko. Manong nemi naliplipata kon tinagbaril nga relasyon mi iti ipag ko. Naliplipata kon manong nemi nga nadaan iti duang asawa. Naging ka nga napagraduar min manong nemi dikiti anak mi kadadamat ten pamilyada. Na taingan kami iti asawak manong nemi. Naging ka nga iti may nga aldaw manong nemi. Nagapuak iti bangkag
sinabat nagtasawa. Ada sa nga ili. Sino? Ni Manang. Ni Manang Jean. Ana? For how many years? Ita lang ngumay toy. Hindi makita kisuna manong name na sa daawak. Manang Jean? Uy, baing ka mangawag kanya ti Manang. No ni bakit mo, ti awagam ti Manang mabalin. Ngayon siya, nagsiksiksi ka, nakapimpitas ka, madlat taipag. Abay, ano mapaspasiksi, mapapawitness ka. Ada ka din asawam? Anak ko nga nagkasawa pa. Karelasyon, awanin. Oy, api ka sa panagpinirangyo. Kabay lang ka di pa lang. Edmar? Ana, agas kasaka ka di ba't lang? Nabayagin. Awang ba't araman? Lakay ka na bakit kami matin? Nagkapoy ka yun. Kinagtumar ka. Ay, hindi kaya Manang. Manang ko na namanin. Nakaupubing tilangakit. Na nakaputpuda wala kaming pintasan. Apo, unay. Api ka di kami nagsawa. Nagpintas ka. Pinagpakada manon name iti asawa ka mapanti kusina. Binigla na kendingin na rakaw ti loko. Manang sana na kasi di. O anin. Apay. Ana tumangkin. Oh, man. Patanggan nagdeta. Uy, adat na ti asawa. Saan ko nga tinutupan pa manon name iti ipag ko. Manang saan ka umahin ang kapakpakitan. Ang mga maring manin tirik na. Kinunak manong nemi kat saan mo nga nagpagpakita. Aging kang adamag ko, nga adamanin asawa na. Manong nemi, hanggang malipatan dedi kasla di kalmanlay nga napasama. Iti manong nga bulan nga nagkarelasyon kami, iti ipag ko. Iti manong nga bulan nga nagbaling nga duwati asawa. Ngayon talaga nga napintas. Nabanglo ken naimas isuna manong. Api nga adakas dyan nga babae. Kagaslad di pulos agkupas ti pindas na. Apay kas dyan nga talaga. Dahito nga rod, ti pagkasalitak, manong name kat thank you, iti anos mo nga nang ibasa, kat sapay ko ma, naoren no awan, iti importanteng mensahe nga may bati na, ang tekonatan, nagbalinak nga saan nga napaidam, agsipod ta, impaayak iti sumagmano nga oras iti ipag ko nga mawawla unay. Mabalin siguro nga din nakapapati kunayo nga nakasto nga napasamak ang iyong pudunay nga dahi tamat tinak insurat kanimburay. To'y nga rodagyaman nga pagayam mo, Edmar. Thank you, Edmar. Thank you mat nagiti nagbuya ni